So, hi guys! Welcome sa ating bagong video guys, sa ating channel. So, para sa araw na to guys, ituturo ko naman sa inyo ang kantang Narda ng Kamikaze. So, para sa ating intro, isi-stay put na natin yung ating finger dito. Makikita nyo dito sa ating gitara, sa second string. Dito, second string. Second string. Tsaka magpa-pluck tayo. 2, 4, 2, 4, 1 2, 4, 1 2, 4, 1 2, 4, 2. So ulit 2, 4, 1 2, 4, 1 2, 4, 1 2, 4, 2. So punta naman tayo sa second or sa B minor. Ang bass ng B minor dito, kaya dito tayo mag-bass. So, 2, 5, 2, 5, 1, 2, 5, 1, 2, 5, 1, 2, 5, 1, 2, 5, 2. So, gets guys? Ulitin natin. Bagalan na natin. 2, 5, 2, 5, 1. 2, 5, 1, 2, 5, 1, 2, 5, 2. So yun guys, gets nyo na? Sa third naman, sa G, chord na G, yung bass ng G ay dito, sa 6th string. 2, 6, 2, 6, 1, 2, 6, 1, 2, 6, 1, 2, 6, 2. So guys, kung mapapansin nyo, ganito lang ang, the same lang sila ng pattern, pero nag-iiba lang sa bass. So, kanina sa D, dito tayo. D sa B minor, dito. Sa G, dito. So, yun. At para sa chord natin na A, guys, dito tayo mag-bass. Pero, stay put pa rin natin yung ating finger dito. So, subukan natin. 2, 5, 2, 5, 1, 2, 5, 1, 2, 5, 1, 2, 5, 2, 1. So yun guys, sa A naman, meron siyang karugtong na last dito sa ating gitara dito sa first string. Ulit sa A, 2, 5, 2, 5, 1, 2, 5, 1, 2, 5, 1, 2, 5, 1, 2, 5, 2, 1. So yun guys, yun yung intro ng song ng Narda. At para naman guys sa ating whole song chords, ganun pa rin siya. D, B minor, G, and then A. Yung sabihin natin guys, medyo mahirap siya. So, para sa mga beginners, gagawin natin ng paraan. Gagawin natin ito. B minor. B minor. So, ang ating finger plucking guys ay simple lang. Down, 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 down. Down, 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 down. So, yun guys, simple lang. Mapi-play nyo na yung Narda. So, subukan natin from intro. Tumalon kaya ako sa bangin para lang iyong sagutin. Ito ang tanging paraan para di mapapansin kaya sa dami ng iyong ginagawa. Kaagaw ko ang lahat, paano na kaya? Chorus. Awit na nananawagan, baka sakaling napakikinggan.
you guys for watching. At para sa iba nating video guys, please watch my other videos guys, and also like, and don't forget to subscribe in my channel kung bago ka lang sa aking channel. Thank you.